Idol ko nga forma ni Kuya, ang ganda. Dito na. Legends! Ah, dami fish! During stopover para daw magdaan sa temple. Pray, pray. 10 minutes ang tao? Sulit talaga yung 1,000. Laki ng aso. May hachiko. Hello. May breed siya, no? Ang ganda. Parang sa si hachiko. Waiting for me. Witty siya, witty. Nag-follow siya sa atin. Hindi, iba yan. Bakit agdami? Nag-follow siya. Parang si ano? Napisikan. Parang siyang napisikan. Bigay ni Kuya? Masyado malapit. Hindi baka maglipad sa atin. Bigyan ko yung video. Hello. Uwi muna kami kasi dito kami sinundot. Kaya dito rin kami hatid. At least mababa rin namin yung mga gamit na binili. Thank you very much. Thank you. Grabe, 300 all in na pala yun. Inantay niya lang kami. Nag-ano na lang siya doon, natulog. Chicken sticks. Bawal makulis yan. Ulitin niya ni Nikki. Mag-chicken sa kanya. Yung set ito, 159. Hindi ko lang Yan alam yung with ano fries yan. and drink. Kaso hindi natin alam kung large or... Regular yan. Regular yan. Ay, wala silang ang regular na yung medium. Oo, wala Ayun sila na. yung small sa atin. O, di yan na. Huwag ka na magulo. Huwag ka na magulaj-gulaj. Ito akin, spicy chicken burger. See? It's a matter of time and death, di ba? Spicy. Not set. I'd like to order for delivery. Yummy. Ano is for Tiger Lily? Chewy milk candy, lychee flavor. Nag-order doon. Sa mukha ko. Patay. Ano nangyari? Nag-vlog siya. Nag-vlog ako doon. What's nagiginapan si What's the name of the owner? Okay. Pagalitan ako ni baby boy. Ay, naku! Mani-mani ka man. Ay, oo. Paano? Ay, oo. Samok mo din siya. Sawadi ka. Maliligo ka pa ba mamaya? O yan, nasuot mo din. Magligo siguro Pero after. yan, nasuot mo. Same short. Isa lang bottom ko eh, lagi, per day. Ano yan? Itlog ni Onding. Wanna buy? No. Oh, milk tea. Milk tea. Magkano utang namin? I-add mo yung in-order mo. Excuse me. You add it. You add it. Paano yung service charge? Wala. Tinuod? Napag-add ka mo. Andiyan ito. Anong order mo ulit? Thank you. 777. Mac spicy. Spicy. Magkano ang total? Thank you. Fried chicken hot sauce. Lots of ketchup. Ketchup lahat. Malaki naman ito. Bite ako. Tissue. Yeah. Sobrang dami. Sarap. Ano yan? Nakuha mo na yung iyo. Ano? Fish? Nakuha mo na yung iyo? Sarap ako eh. Eh, malaki lagi ang kanilang ano, ketchup. Chicken sticks. Nuggets lang siguro. Hindi. Hindi. Chicken breast. Sarap. Parang natuwa ka. Happy siya. Yung sa Davao, Ano? Kadabaw lang. yung crispy chicken fillet, totoong chicken. Hindi ba sa Manila parang nuggets na? May minsan Itanggal lahat ng cabbage. Hot sauce is life. May tinidor kayo? Ang hang sa atin. Hindi. Hindi. Pero grabe ka juicy. That's what you think. I like ketchup. Alam ko atin. Parang matamis yung ketchup nila. Tapos yung hot sauce nila, di manghang. Parang sweet and sour. Hindi siya original blend. Ina-judge nyo yung Naka-sweet. Syrup iced coffee nila. Ayun, huli ka! I knew it. Ito try na yung binili sa 7-Eleven. Mama. Mama! Tefelan. Manghang na siya. Hindi daw mama. Nagasip siya, no?
What did I tell them? Buti may milk tea ako. Anghang na siya. Pwede pa taste. Hindi masarap. Korean. Korean pa rin. Korean. Meron cup noodles na sobrang sarap. Parang mac and cheese siya na... Yung give-vlog ni Inday. Grabe. Pero accident lang yun. Di sabi ko lang sa 7-Eleven, try ko kaya to. Masarap pala. Sa Korea. Hindi ko alam na masarap pala siya. We are on our way to Kaosan. Kaosan! I will repeat. Kaosan. Magbabas lang kami kasi 6:50 lang. Pwede naman mag-Uber, 120 ata. Eh, gusto namin magtipid. Bus 15. 18 stops. They want to go. So ito na lang. Ay, actually 47. Pero hindi ko gets kasi itabi niya yung dalawang bus. So, nandito kami ngayon. Dapat sa house. Dapat daw, bababa kami sa Democracy Monument. Pwede both numbers, 15 or 47. 37 minutes. Sabi niya, okay. Parang, may 4-minute walk pa. Sino dito na? Hindi, yung next. We're here. Ito tayo. Where we? Okay. May time pa siya maglaro. Gabi, ha? Hindi daw. Follow lang namin yung Google Map kasi binaba kami dun sa bus stop lang. Si Google Map. Actually, foreigner yung follow. Tama. Andun yung Google Map natin sa harapan. Follow the people. Walking, let's walk. So food starts here. Uy, andun yung mga scorpions, mga worm. Mag-take picture 10 ba? There tayo. Ayoko. There now. Delicious. Try. Natulala siya. Gusto mo? Grabe yung vibes dito, guys. Bango ng durian. Nababanguhan ako. Pero mahal. Oo, mabango man durian. So, Davao na lang. Davao na parang murang Yeah, kilo. sa Davao na lang. Yan, good yun, Jo. Rico. Oh, 3 ko. Okay. Water. 2 water. Ano tayo? 1, 2, 3. Ito na amin, 230 baht. Yung order namin. 300 for both. Kasama na water and chang. Ito na lang kayo. Sige. Patay kayo sa akin. Patay kayo sa akin! SPO3 and Hashtag SPO3. Paano maging 100. 100. Kasi price yung water naman. Uy, mas barako! Magkano? Hindi mo sa ano, patay, para may kalat-alat. Chicken kayo, di ba? Chicken with egg. Chicken and shrimp. Chicken and shrimp. Pinay! Marami. I mean, Veggie. gusto ko naman
eh. May naliligo na sa pawis. May issue? Wait. Pet pie. Give me rice. Sarap. See you again. Yes. Thank you. What's up? Nag-appear sila. Mag-bus kami ulit para sa ibang location naman. Saan tayo punta ulit? At home! What number ba? Ano number? 47. Ako na mangga sana. Pero matamis yung binigay sa akin. But it's good. Panghang. Try lang ako. Sarap. Feel mo. Ito. Yan sa beer. Parang bagay lang yung sweetness and spicy. Bakit ito? Oo, na-feel mo? Ang hang? Kaya makita mga ganito sa Facebook. Magaganda yung kanilang Oo, pagka-presentation. yun lang din. Sakit ulo ko pero hindi ako nakalaksan ni FR. Hello na. Bigla ako nag-vlog. Okay ka na? Hello! Okay ka na? We are lost. Joke lang. Pantay kayo talaga lang sa akin pagbalik ko ng Maynila. Wow! Daming class A dito ng mga branded. Pas pa kami mag-shopping. Ngayon ikot lang. Unless na meron talaga sobrang ganda. Bukas, sa mask, yung mask na Pag gano'n. gusto mo, bilhin mo na. Magsisi ka na naman. Magkano kaya yun? Tanong natin. How much is that wrap? 1. 1,000. Thank you. Ayan, ang saya na niya. Happy siya. Sabi niya, type ni JOEM. Magsayo na naman yan. Sayo ka daw. Siya, jawawa. Bakit gusto mo? Tingnan mo, Chris. Ano yun? Hey, dito kami nag-stay before. Bakit di tayo dito ulit? Kasi patpong. Patpong area. Red Delix. Yeah, red light is Friends, good morning! Sayang Paragon. Saan tayo mag-stop? We either take 204 or 508. Kung anong unang darating. We take everything. Pagsakay natin, 6 stops. Galit. Sunod na lang tayo. Galit ba ya sila? Sige no. Takot ako. Takot kami. Dalawang bossing. Init siya. Dito kami sa food court. Balik kanya-kanyang trip na lang kung anong feel like kainin. Ano, mamaya na ka So, ito yung cashier. Kailangan mong magbili ng purchase card. 200 baht. There is 10,000 baht. Then you purchase din na. Enjoy. Then you can convert. Funny ka. Okay, si Curry ang nanalo. Gusto namin mag-curry. Kahit tayo ulit. Thank you. Ano order mo? Indian curry, shrimp, fried rice. Oh. And then this one. Egg omelette pad thai. Katsudon. Chicken curry covered in omelette. Omelette. Ikaw. Rice.
Just right. Ito nila, masarap ba? We're a food court. Ano in-order mo lang? Bread pudding. Ano? Bread pudding. How much is that? 175 baht. Roasty. Lasang bread. Bread pudding siguro. Bread pudding. With ice cream. Dapat Sa soap. atin naka-ano. Dapat soap siya. Gusto ba nila ng ganito? Ano, sila? Si ate, kain siya kahit ano. Totoo, diba? Yan na sila. Ayun na sila. Ikot sa dun tayo. What's that? Tignan mo. Para siyang yung lady fingers natin. Bread lang. Yung lady fingers natin. Para siyang yung lady finger, yung float na walang mango. Ano nakalagay sa CR mo? You don't have to miskin it with curry. Yun. Ikaw! Laki nung bag ko, walang nakalagay sa akin. Hindi na tinignan. So concentrated on my peeing rather than reading. It's the smallest fish in the pond that has the most room to swim. Nico gets. Meaning nun? Pinakamaliit na pupong. Ganun-ganun. Nainis ka. Ano kay Kai? Pangit yung ganyan sa akin. Nagsabi ako, ano yung love life prediction ko pagpasok ko sa mga cubicles. Yung prediction niya, stress, spelled backwards, is dessert! Parang siyang green belt mo. Ano to? Ano? Siya? Siya? Oh. Siyang mall. Oh, yun din yun sa'yo. Kahit hindi ko naiintindihan maganda yung pagkasunod. Yakuy! Ito din, oh! Wala kaya kami mabili kay mahal man dito. May mga Jimicho, MCM, Dolce and Gabbana. Kwenta, 40. Makikuha. Lasan trip mo. Yan ba yun? Yan, yun na. The whole cream. Oh my gosh. Clothes, shoes, souvenirs, maganda. Here we go. Maganda job. Oh my God. Divergent. Ready? Magigiting ka sa... Yung wala mo, ano, MRT, Philippines, Manila. Paano ulit mo sa Pilipinas? Here we go. You wanna jump? You jump, I jump. Oh my God. Tawa ako sa kanilang Di ba dalawa. mas madami pang tumigil sa gitna ng bus kaysa tumigil sa bus stop is mountain. Ano tayo mga pera Wala tayong pera. Wala tayong pera. Or poor. Poor. Poor, I tell you. Poor. Totoo na. It's real. To everyone, Masarap. Magkano yan? franchise kayo nito. 40 pesos lang. Tayo 40 baht. So mga... Tayo pala. 60? 60 plus. Close siya. Close? Close. Close pa. Kayo pumunta dito ng maaga. Gabi, grabiha. Gabi, grabiha. Grabiha, grabiha. Wala kang workout. Lakad ng lakad. Alright. Bili ka na. Tingin. Nag-oversize yung mga shirts. Nag-ulan. Gusto nyo? Ulan? Or ano gusto nyo? Storm? Hindi naman shower lang. Okay. Level of intensity. kahit Pili ano. kayo. Wow, one size sila. Moment in
time. Na na na. Nagatingin mo sa likod. Gadaan lahat. 100. Malamig. It's so nice. 200, 200. Wanna buy it? Maganda. Babae. Maybe they have high socks? Wala. Wala. Labansin ko wala siya ng high socks. Okay. Ako nga nung naka-high socks, lahat ng And American. Hands up! Ano? malamig. Aircon. Pag single journey, ito chip. Cute no? 42 pesos. Ay, 42 ba? Coin of life. ผู้โดยสารกรุณาลงจากรถและติดต่อเจ้าหน้าที่สถานะพร้อมการขอความโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณที่ใช้บริการ Maganda yung sa kanila. Bye! Tugtog kami. Oh my gosh. Hi! Ayun. Parang tricycle lang si Jinsan ba? Hi, Miss Green! Oh, she's up there. Oh, very nice. I'm scared. Kaya ba may net? Wala bang speed limit, Charlie? Parang sa Davao. 100. 100? Salamat kayo! Scary. Grabe. Sarap kaya nung ride. Sobra.